Pabalik-balik na lagnat at pagsakit ng tiyan lang umano ang idinaing ni Alexin Canda, 3 taong gulang sa kanyang nanay noong ika-30 ng Agosto. Kaya hindi lubos sa kalain na magiging maaga ang pagpanaw ng masayahing bata ng dapuan ng Japanese encephalitis. Si Angelica Simpao, may balita. Sumasakit daw ang tiyan at ulo at pabalik-balik ang lagnat ng batang si Alexin Canda, kaya pinatignan sa doktor noong Biyernes ika-30 ng Agosto ayon sa kanyang ama. Madalas lamang maglaro ang bata sa kanilang komunidad sa San Antonio, Mexico, Pampanga. Bunso sa 2 magkakapatid si Alexin at ayon sa kanyang mga magulang, malambing at mabait ang bata kaya't hindi nila matanggap na wala na ang kanilang bunso. Masakit daw po yung lalamunan, nagsusuka, tapos yung nagkumbulusyon siya, ma'am. Akala ng mga magulang ni Alexin na simpleng lagnat lamang o kaya'y dengue ang sakit ng bata. Noong unang araw ng Setyembre, binawian ng buhay si Alexin. Ang ikinamatay, severe dengue daw o kaya Japanese encephalitis ayon sa mga magulang. Ayon sa World Health Organization, 3 sa 10 tinatamaan ng Japanese encephalitis ang namamatay. Ayon kay DOH spokesperson Dr. Eric Tayag, may 57 na kumpirmadong kaso ng Japanese encephalitis sa bansa. Nangunguna ang Pampanga na may pinakamataas na 22 kaso ng Japanese encephalitis. Nakukuha ang kagat ng lamok na Culex na may dalang virus na mula daw sa mga baboy at ibon. Madalas daw makuha ang ganitong virus sa mga agricultural areas at madalas 5 taong gulang pababa ang tinatamaan ng sakit. Sintomas ng Japanese encephalitis ang pananakit ng ulo at tiyan, lagnat, pagsusuka, problema sa pagkilos at pananalita o paralysis na maaaring magdulot sa pagkamatay ng pasyente mula 1 hanggang 2 linggo kung hindi maaagapan. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.